Ayan, nasa Narita na ako. Ayan, nandito ako sa Narita. Align na kami. Ang daming Pinoy. Ayan, check-in na ako. Check-in. There. Let's go. Check-in na ako dito. Ayan, after how many years nakarating din dito. Diyos ko, ang dami. Iba na yung style. Kaya nalilito talaga ako. Parang first timer. Yan. Gate ko is 88. Gate 88. Napakalayo pa. Oh my goodness. Ayan, 71 pa lang ito. 88 ang pupuntahan ko. Hindi pala siya dito. Number 88, gate 88. As usual, papuntang Pilipinas. End of the road. Look. Pinakadulo talaga siya. Wala na. 88. Ayan na yung pinakalas. Yan. Pasok na ni. Yan. Papasok na kami after mga 1 hour yata yung minintay namin. Ha! Super light. Ayan na. Pasok na. Matitigil mo na yung kakaisip sa ice cream na yun. Good morning, welcome aboard. Bound for Clark, Pampanga, Philippines. Good morning. Welcome aboard. May nangyari sa banyo. May hindi na-flush no. Charot. 11. May we request all guests to stow your hand luggage properly under the seat. 11. Be seated next to an emergency exit. 9. At dark, weather updates should be reported prior to our descent. In accordance with Philippine regulations, all guests on board are required to wear face masks while inside the aircraft.
This is it. Ayan na po ang aming pagkain. Wow, nice. Sarap-sarap. Mga dinatayan eh. Picturean at pang. Nasi. Ay, Diyos ko ka na po. Ali, tapon ka na. Kaya bakit? Kasi mapatid po pa tumantin. Atin ka rin ka. Nani? Ay, pasensya. Pasensya na. Ay, kung may rice. Ha? Nano? Malambuyo. Dali ka lang dito. Pero ay, ang yaman. Nice. Yaman na yun. Thank you kaya. Ang yaman. Good. Ha? Ang yaman din. Ba't kinitama ko? Sisig. My favorite. Dito kami sa SM. Ika, bisa ka. Ay, balak kang magkain. Ali, bukas. Ay, tamo magkaya. Lan. Kabagay, sabi yan. Okay, from... Kopya na pinya flavor. Pinya flavor. Wow. Pinya flavor. Bagay.